Daining pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio. Mga tugang, good morning po sa Indugabos. Kay pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan na ang katuyuhan ang sarong problema masolusyonan at ang sarong bagay malinawan. Dili po sa indong programang anhapot mga tugang sa DCGB. Kasabay niya to sa Technical Department si Ronald Baldo sa Luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta. Pero bago po yan, gusto ko na niya to mga tugang na tawan nginiduo na ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadrakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay kay puan po na sabayan ng protection Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, sarap pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa ralo na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Sa Bicol Region po, hanapon nindo yan. Yan po sa mga butika. Sa inyo pong magkukuatabi na Liver Aid Silimarin Capsule sa tuya tabi na palibot. Alright, 12 mga tugang bago po magabot ang alas 8 ninaga. May bisita ako digdita. Ining sarong misis, may problema. Ang saya pong problema mga tugang gusto niyang mag-uli duman sa Masbate para hilingon po ang sa iyang mga kapamilya na naapektaran kan bagyo na upong, no? Ang concern niya po kung paano siya makapasiring duman. Medyo kapos man po ang pagkabuhay kaini. Kung paano po siya mga tugang makapasiring duman. Ta siyempre, ang imagineon po nindo ang kwan, ang tensyonin sarong relative. Nayaon ligi sa mainland, na day mo nahiling ang sitwasyon kan mga kaparintisan mo duman. Di ba? Day mo nahiling. Day mo na apudan, tawarang signal ang cellphone. Day mo na kontak, day mo na kukumusta. Kumusta ka na kaan ang kwan, ang gariso pigaapod na agony. Ito bagang pigaapod mga tugang na stress. Naday mo aram kung kumustan sa imong ina, an sa imong tugang, duman sa Masbate na sa mga nahiling kaya baga sa video, mailing o sa mga online news, mailing mo na rin na punggas ang nagkapirang parte kan Masbate, kan ni Upong. Kaya nagdidi sa kuya ining saro na taga Masbate gusto niyang magbalik, mag-uli duman sa Masbate, mga tugang na sa paagi din pagbisita kan sa iyang mga mahal sa buhay. Tana dito siya, taday niya po nakukontak. Pag nahiling niya sa news so sa indang munisipyo, waragas mga tugang sa mga harong, lalo po siya nagkakaigwa kay stress. Ano? Kaya ano daw po kung pwede tang matabangan iningo niya na aga? Bata pighiling ko sa wallet ko, Ronald. Ang laog kang wallet ko, patapos na baga Ronald ang simana. Tapi katawan ako ni Mrs. Kay allowance kada Lunes. Oh, yan nga no, good for 1 week. May pagparagastuha iyan. Nga patapos na baga po ang simana, Sabado na baga po sa aga. Oh. Wala na parang kung ako maplatan ang auto ko, di akong pampabulganize. Grabe ang problema mo. Uni po, baka may pagkisuyo lang. Baka po igwa ka mo diyang sobrang kwarta. May kauron pa ako digdingo niyan sa studio. Maray na hapon tabi, Mrs. Maray na aga po, Mrs. Opo, sir. Magandang aga po. Magandang maray na. Nakakasabot ka, Kibicol? Okay man? Kunti lang po. Konti lang. Talagang mas bati. Maayong adla. Maayong
Maayong adlaw, maayong adlaw, di ba? Anong pangaran mo, tabi? Jennifer Jennifer, De La Cruz. De La Cruz, okay. Saan po ka gusto mag-uli, tabi? Jen? Sa Masbate po. Sa Masbate, natata gusto mo mag-uli sa Masbate na tabi? Kaya hindi ko po makontak ang mother ko tsaka father ko. Di mo makontak? Di po na, maski cellphone, da ikang paagi? Wala man talaga kaya naman ki-internet? Wala po sa signal tsaka kuryente. Oo, okay. Ka nagbagyo, yaong kadigdi sa Manila, di ba? Obviously, yaong kadigdi sa Legazpi. Opo, sir. Oo. Pero pang so ina mo gusto mong ilingon? Opo, sir. Tsaka yung father ko. Oo. So ina buda ama mo. Kumusta nang edad? Perang edad din nangon yan? 65 tsaka 69. 69, oo. Sige, so ano po ang problema mo, tabi, Mrs. Jennifer, kaya nagdidi ka sa DCGB? Gusto ko lang po sana mag-uli, manghingi po ng kaunting tulong para po makapamasahe. Pero pa ang pamasahe pa siring naman? May ideya ka? Aba, anyway, saan ka masakay, tabi, parang una? Saan ka masakay? Sa Pilar, Dunso, sa Piodoran o sa Matnog? Saan po ka? Sa Pilar? Sa Pilar, okay. Pero ang pamasahe from Pilar to Masbate, tabi? Pa-scrap, 720 ang pamasahe. So bako, sumaluya sa Nandalagan? Paulap Barko. takakman sana. Sa barko po. Tapos scrap mahal. Sumaluya lang ang dalagan, Sa pera? barko po, 320. 320 ang barko. Pero perang oras yan? May idea ka? Depende po sa Dalagan? Sa dalagan po. Kan barko. So ang barko, 300 plus. Opo. Sa pa-scrap, 720. 720. Opo. 720. Siguro, pwede man na duman lang kita sa kwan gayon, sa barko. Importante, makauli ka. O, pwede man po. Diba? Opo. Importante makauli ka. So, mapamasahe ka from sa Legazpi, pasiring sa Pilar. Opo. Diba? 70 ang pamasahe sa jeep. 70 ang pamasahe sa jeep. Madalang tabi nag-upload. Madalang nga. Hello? Po. Din ka sa Masbate daw? Sa Nasinto po. Sa Nasinto Masbate ni. Oo. Iyo. Nagrani ka na po sa kwan sa DSWD? Nagkadto ka na sa DSWD? Wala pa po. Wala pa? Oo. Sige, de bale. Sige. Basta, ang kaipuhan mo tabi na kwan, may naghapot kay Alison kung saan ka sa Masbate, ang kaipuhan mo tabi na pamasahe, siguro, mga 1,000, 2,000 gayod ade. Opo, pwede na po. Para makabalik ka. Pala namang magbalik talaga. Pero ang taon mo ng dahil lang ang ina mo? Ano lang po, nung umpisa lang po ng bagyo, may contact po ako dati. Nakakauron mo siya Opo, before dati, magbagyo. nung bagyo, wala Hello? na po. Oo. DSWD, naghatod? Dahil confirmation Kunigwa kaya. I-check ko daw. Check ko daw. Oo, okay. I-check ko tabi. Okay. Ang kwantabi, Mrs., andi haben DSWD may di ko aram ko nagban DSWD ki mga sasakayan duman. Kundi gari mas maray na sa barko ka magsakay ade. Opo, O sa pwede man po. pwede man. Importante mabisita mo. Kung sabihon kan before bago magbagyo nakakauron mo sa ina mo, Opo. ama mo. Opo. Sa pagi kan cellphone. Ngunyan dain na talaga. Wala na po. So hadit ka kimaray. Isang linggo na po. Pangyari. Okay. Ikaw po anong hanap buhay mo? Tagarik ka po. Nagatirotinda lang po ng mga kakanin. Oo. Tapos tubig, soft drinks. So kapos ka sa pamasahe? Opo, kasi Oh. ang asawa ko po nagapadyak lang po. Pajak driver? Opo. Okay. Digdig sa Legazpi? Opo, Oo. sa Albay po. Okay. O di sige, yan po ang sitwasyon ni Mrs. Jennifer Tabi na yaon mo yan digdig sa DCGB. Baka po pwede nindong maski 1,000, 1,500, gayon, 1,500 o 2,000. Kung digwa ka mo dyan Tabi, pwede man na Gcash. Jenny, may Gcash ka, Jenny? Pwedeng pag-iyon sa'yo mo. May Gcash ka, di? Sa anak ko po. Yung anak mo may Gcash? Opo. May ara mo si Gcash number ka Opo, naki mo? sir. Opo. Sige daw. Sige po. Pero ano mapamasbate ka man lang? Opo, ako lang po. Ika lang ang gusto Ako lang magpasiring po. naman. Oo. Takapos kaya pamasain ng bisita tabi digdi sa di studio. Ang kanyaman sana kaya pig double check ko naman po ini kung kumusta siya man ang gadiyo. Yung may mga kamidbid po kaya diyan sa Albay District na inarapudan, confirm po na talagang siya. Yaon digdi buda. Taga Masbate ini.
Di man kita kay ni lulukuhon na tawag nito. May mga may mga inarapula na tabi akong tawo mga tugang para ma-confirm po ini. Sige tabi Mrs. mga pudang ka sa nagdadangog tabi ngunyan baka igwala man ki may nakasaray diyan na mga sarong 1,000 no. Sarong 500 ta pwede man na sa GCash ipaagi mi kay Jenny o kung sa intabi na pwede. Masakay pa po ko papuntang isla. Ano? Nata, saan ka mababa tapi paghali mong kuhan? Masbati tapos masakay pa po ako sa Ah? Isla Tikaw. Tikaw. Opo. Adi, paghali mong Pilar, saan ang baba mo? Masbati po City. Masbate City. Tapos masakay pa po ng lancha. Abling diretso sa Indo? Wala Dai? po pong diretso. Masakay Masakay pa po. So Na paghaling pamasahe. Pilar, pasiring sa Masbate City. Opo. From Masbate City, pasiring sa Isla Tikaw. Tikaw. Opo. Paghaling Tikaw, Sa amin na po. masakay pa ki? Hindi na po. Di naman. Lalakad na lang po. Malakaw na. Opo. Pero ang kilometro ang lalakawon mo? O di, magkaraman sila. 30 minutes. Mga ding tinampo? O ding biyahe? Lalakawon mo? Ang pamasahe sa lancha po, 150. From Masbate to Tara, City Isla to Tikaw. Tikaw. Di sige. Siguro mga 2,000 talaga ang dapat na ma-raise ta para po sa imo. Okay? O sige po, Mrs. Mga pudang ka sa nagdadango ngunyan, taba kay igwa lamang, i-check ko daw kung igwa lamang ki nag-text ngunyan para sa imo na pwedeng makatabang tabi. At akon kami kung may pundo sa nadigdi, ang di stasyon garing, kami po nag-aasa man sana sa mga, sabi ko baga sa imo, nag-aasa man kami sa mga listeners. O sige tabi, Mrs. Mga pudang ka na tabi sa nagdadango ngunyan. Go ahead po. Sige na, mga pudang ka po sa listeners ta, buda sa nagdadango. Para sa sa concern mo tabi, go ahead. Ma'am sir, maraming salamat po ko sa bigay niyo po na sa pamasahe sa akin. Dahil makakauwi na po ako, makikita ko yung pamilya ko. God bless po sa inyo. Oo. So mga gusto magtabang ano? Opo, maraming salamat po sa matabang po para sa pamasahe ko po pauwi sa Masbate. Okay. Okay. Di sige, mga tugang, yan po si Mrs. Jennifer. Ano apelyido mo po? De La Cruz po. De La Cruz, nangangapudan tabi sa tuya sa Indo na kung pwede matabangan tabi sa pamasahe. Nag-ibig nga ni si Mrs. para po lamang makwanta, maipnan po sa iyang ano po kayan? Kamunduan mo, ang sa imong kwan na di. Ang sa imong tabi na o ni si Madam Melinda nag-aapod. Hello Madam Melinda. Ay, good morning po. Ano po? Ano Madam? Yung GCash number kan ati kaan. Sige. I-text ko po sa imo. Oo, 1,000 po. Ay, salamat po Madam Melinda. 1,000 po sa i-text ko po. I-text ko po sa imo so number niya ha. Number, thank you. Opo, thank you so much. All right. Opo, thank you. Wow. Mrs., wala nang mo ito. Dahil ka na po, Maraming salamat po, ma'am. dahil ka na po maghibi, Mrs. Ta. Igwa ka na ki 1,000 na. Selling ko mga 2,000 ano? Tama, Mrs. Mga 2,000 kayo. Pwede na po, sir. Mga 2,000. Another 1,000. Araw mo sa GCash number ka anaki mo. Opo, sir. Sige, alat ko na. Sura, Jen, ay sen pwede masugo. Nicole, para tabi ni, surat na daw sa GCash number ni, kanaki niya kuwang ko tabi, i-announce, ay, forward kay Madam Melinda Wi. So, mga 2,000 man ay pwede na di. Pwede Opo, na. sir, pwede na po. Pwede na. Pwede ka na magkapasiring naman. Kung ako sana, alat ko na. Taon, igwa pa. Back in po. Hello, BM. Oo, 1,000 bandig di sa Ay. barangay. Ay, salamaton. Secretary na lang, ha? Ano, paano ko mako ako, tabi, BM? Si Secretary, ay, pwede bang pagaligi sa mo na ang liko-liko. Pwede ko sa barangay hall na sana? Sige. Paibahan ko digdi sa saro na kuhan sa igwa kaya ang gumidbidig din na pwedeng makapasiring dyan sa imo. Kung ngunya na tabi ay your honor, digdi mo na sarong, tapapamaan nito kaya. Ako mo niya, o sige, paghali digdi, padyanon ko tulo sa imo. Okay. Ama, okay, salamat tabi. Sumidbid ko na lang ang pamidbadig yun mo. Gano na, ining nag-apon sa ko, garmidbid mo ini, kwan man ini, basta garmidbid mo ini, midbid mo ini. Ayo. Tagas yan. Taga ang nag-iba sa ko digdi, taga barangay Banyo. Barangay Banyadero. Midbid ka kayo ni sigurado? Sigurado ako, midbid ka kayo ni. Sigurado yan. Oo. Oo,
sige. Baligyan na lang yan. Iya po. Oy, salamat ton tabi, BM, Mila. Alo na para ribo. Sige po. Alright. Sige. Thank you po. Thank you. Alright. Mrs. Okay na po kita. Salamat po, madam. Alat sa mo na. tulong Nene, po. i-text mo kay Madam Melindawi ang GCash number. O niyo. Name and GCash number. So ngaran ka na aki ni. So ngaran Opo, ka na. aki ko po. Shine Yan sa G. pangaran. Opo. I-text mo din din niyo. Siyempre pag nag-chat baga kan GCash, mag-send baga may ngaran naman kon Opo, duman. sir. Text mo, so yan na, ngaran ni Madam Melindawi. O di okay na kita, Mrs. Pwede ka na po makauli. Maraming Araw ka nang po, gibuhon sir. mo, pagluwasin do digita, uning kay Rebo, sigurado uning kay mo, midbid kaan si BM Milabal. Opo. Kapitan dyan sa Barangay 2. Opo. Sigurado ako, midbid kayo na kauron kayo, yan na. Ayun, sigurado, double check mo ang number. Pa-double check mo sa iya sa number, tabi. Ilinga na tabi, manahi sa number ta. Pag napasala bagang pag-send sa GCash, Opo. problema, Tulong, sir. sige daw, double check mo. Opo, sir. Okay na? O, send mo na tabi ni. Garo, one gayod. Kuno tunta ka dyan, Nicole. Ko daw. Dito ka dito. Lapit ka dito. Okay na? Nasend na? Ay, giri wala. Giri wala. Magkilod ini. Giri wala. Alag. Giri wala. Ay, let go na. Giri wala. Pag asa to tagad. Madam Melinda, isend ko po sa imo sa sa ibang may gwa kay akong sarong globe pa ha, na number. I-kuan ko po sa imo. Gari an my lord so gari to adi. Ano? Garo iyo. Garo iyo. Ayo, tama send na. Kasi Madam Melinda, ginamit ko po sa number na globe ko. So 0966-203-0034 ha. 0966-203-0034. Ginamit ko po sa globe para i-send tabi sa number kan akin na si Shine ini. Opo, Shine de la Cruz. Shine de la Cruz. Okay, sige. O di yun na. O di igwa ka na po. Paghali mo digdi madumang ka mo kay aram kay ni midbid kay ning kay ba mo sure ako 100% ta. Ang iro-iro kay ni gari man si Kapitan Milabal. Opo, Gari man si board member Milabal. Ako sa midbid mo si Kap Mila, board member. Yung masana niya sa Albay District. Opo. Iyo, aram kay ni gayon, ha? Okay, sige. Anong mensahe mo tabi duman sa nagtabang sa tuya ngunya na? Madam, maraming salamat po sa tulong. Makakauwi na po ako sa Masbate. Gadi uminis smile ka ngunya. Nagiulo ko gadi ugmahon ka na di. Kasabag mamundo ni si Mrs. Ngunya gadi okay ka na di. Opo, makakauwi na po. Oh, tama-tama itong 2,000 balik ka na kay Opo, ito. back and forth na po. Pilar to City, diba? Opo. Masbate City. Masbate City to Tikaw Island, tapos pabalik. Basta dumang ka sana sa barko na kuan. Namborato. Sa bara. Opo. Tapos scrap mahalon man. 700. Opo. Mahalon man. Kaya mabilis po yun. Okay, pero importante makaabot ka. Opo, Iyo, sir. Opo. importante makaabot ka tabi ta. Siguro ang barko gud mga 2 hours. Hindi po, 3 to 4 hours. Oh, importante makaabot ka. Ano po nagdadalagan siya, Opo, 'di ba? sir. Oh. Opo. Kung fast scrap gari 45 minutes to 1 hour. Opo. Diba? 1 to 2 Kaya lang 700 man. Ang importante makaabot ka duman. Doble Pag uli po mo nga. makabalik ka, kung makabalik ka pa. Diyo. Opo, sir. O di sige, pasalamatan ta si Madam Melindawi kan CMD. Uy baga na mga may kape ako sa bago, nagkape-kape ako sa bago eh. Di man si Ramon siyang gusto mo pagkape ta ka. May si Ramon siyang kape. Bada sa mga CMD, kuan baga pigapatak lang sa tubig. Ay, Na, si Ramon yan ako. Ako pag ako nakapiling ko sisi, puno na ako. Mina, ko ako ito mga sarong baso, pipatagan ko kin mga 10. Pag ininom ko ito, pagkagasod ng pamati ko, nawawala na. dahil ako man yan, dahil ako ki problema. Opo, Kasi sir. magparainom ka ki paracetamol baga. Opo. Oh, yung pig-inom ko ito na, tinawang kaya ako dyan ni Madam Melindawi ki, ki pampatak. Kandi siyempre, hanggang ngayon, gatapig didit ko ta. Baka maubos tulos, mahagad na naman ako sa iya. Karaw man sana. Wala. Ano ito? Good morning, BP. Baka malit po ako ngayon. Nag-walking po ako sa station. May dap-dap pa lang po ako. Kay Rakmani. Uy, sunod daw ini si Sarah. Sunod siya. Ano ni? Nag-walking po ako. Kanina po ako intay ng tricycle. Wala po nadaan. Boy! Mobile! Boy! Ay sa mobile.
Kaya ba ni Shara? VP, Boy, VP, kabe. hain ka. Ang pulik di sa sentro po, Legazpi. O, sa bata na si Shara May. Siyan po, sir. Yan sa may dap-dap na daa. I-chat mo, tabi boy. Okay, tabi, sir. Kay Rakma, naglakaw. Sa bagay, gari, paborabling maglakaw siya, tama? Yes, sir. Tagong may kay babag. Gari, mas kinisang kay ba, gari dapat magtagalakaw siya. Ang ni magdurod ako pa. Wala ka dyan, boy. O sige na, sa bata na. Eh, ba, sir? I-chat mo siya. Okay, o nina, manay, 1,200 para may balon kang pambakal ki pandesal. Di ba? Kaya doon nun, iban mo nini, uning barkada kong ini. Opo, sir. Yo, hindi, may pambakal kang pandesal. Amo, May dumang ka balo- kay may balo na po. sarong ni board member Milabal, ha? Okay, baka igwa pang magdagdag. Sir, Pa, may masend po sa kuyang 500 po para dyan kay ate. ay very good, sisay. Itago natin sa pangalang Ravax. Ipagma mo naman. Oy, alat ko na, pwedeng i-forward mo sa Gcash man, kanaki, para sa laruan, ha? Sige po, VP. Sa Gcash na lang po. Pagyaon sa imo, i-forward mo man sa Gcash. Apo, VP. Alat ko na, tay pa-text ko sa imo, so, alat ko na. Picturean ko sa number. Okay po. Ako na. Send na po. Manay, send na sa 1K mo. Ayo. Yaw na. Alam mo, picturean ko sa number. Tay forward ka, Angel. Ngayon na diretso na, Angel, tabi, de. Ini marayon man si Angel daw. Nagustuhan ko man daw na aki ni, Ano na? Yaw na dyan. Forward ko ka, Angel, sa number. Ha? Ay, sabi ni yun na. Sabi ni Madalang Melinda, send na po. So, 1K mo, Manay, ha? Opo, Yan na sir. po. Maraming Okay ka salamat na. po. Tapos pagbuwas mo dig, didumang kamukay, sarong ni Councilor Milabal. Board member Milabal. Yo. Opo. Okay na po. O di, sige. Okay ka na. Okay na po, sir. Ay, magparamundo ikaw na. Isma, mag-ulok-ulok sa nakita. Ay, magparamundo. Iyo. O na, Ay, di pati sa ebidensya. O sa ebidensya. O nakasend na, Pinuruan di Madam Milindawi. Iyo po. Okay. Kaya kung medyo may problema ka sa mga buhay, magtaga naman kay Madam Milindawi. Tama, igwa siyang mga produkto. Ika, pirang edad mo niyan? 46 po. Ay, pwede ka pang bumados pag sigang inom mo ka ito. Ay, di, magkaraman lang, karaman. Pirang aki mo tabi? 2 lang po. 2? Okay, sige. Babae, lalaki. Uwi na pisina ni Madam Milindawi sa Kantana, sa taas na kang Shangri-La Building, sa may LCC. Opo. Ayan, matinabangon pati yan. Yun, okay. Ngunyan nga, gusto ng activity duman sa, siguro sa pilar ito gayon. Okay na po, Manay. O sige, Opo, sir. salamat sa Maraming pagbisita, salamat ha? po. Maraming salamat Ingat po tabi sa nagbigay. pagbiyahe. Ingat sa pagbiyahe, ha? Opo, sir. So, bala ka na, ha? Okay? Opo, O sige po. May Maraming mensahe ka salamat pa sa duwari ka naman sasabihin. Maraming salamat po sa mga nagbigay po ng tulong para sa pamasahe ko po. Di po, de ka ki igigreet na ngayon si Simon na para dangog de kang igigreet. Ora man. Di mo pag-istorya ako duman sa barangay nagwapo ako. Baka ipang-istorya mo ako. Uy, de ka magtaram. Iyo. Ika para iling mo pa ako. De ka lang pag duman mo baga. Ngayon, kumusta ang si Henry M? De ka magtaram na pogi ako. Tama ka supog. Iyo. Ha? Pero ano sa iling mo? Tabi ka para iling mo. Ano sa iling mo sa kuya? Uy. Po. Anong hiling mo sa kuya? Tabi ka para iling mo ako. Anong hiling mo? Guwapo, sir. Ay, siyempre, di mo lang pwedeng taraman na makano sa kota. Bawi yung gusto 2,000 mo. Dahil mapigpaog matagaman sana, ha? Opo. Pigkaraman tagaman sana. O sige na, tabi, yo. Okay na Okay, po. sige po. Mga tugang alas 8 Gs, oras mga tugang sa Pilipinas. Asin po sa DCGB, salamatan po kay Madam Melinda Wibuda kay Board Member Milabal. Sanang umaga, pagkasama si Henry Maceda. Sandali lang magbe-break muna ako. Tatawanan ko instruction ninyo ng mga nakaiba niya para po mga tugang matapos na ning concern. Tatabi ngunya na aga sa DCGB. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Natuwa ka ba sa serbisyo ng Generica Drugstore Pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as Best Supporting Katuwang para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25, 2025. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve
fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Amigos, amigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Sige, balik kita sa programa. Salamat pala sa Ravac pala. Sorry, Ma'am Tet. Good morning, Tabi. Ulitin ko lang sa acknowledgement, Tabi, sa Ravac, nag-add din 500 pesos para po duman sa tuyo naghahagan ng Dabang. O, tama, Ma'am Tet. Diyan, Tabi, sa mga taga-Ravac, ay, sorry. Ang palang pipataram yan. Angel, baka managita. Pasabihin mo, Angel, si Ma'am Tet, napalusodila. Sa Ravac, Tabi, sa mga, mga nangangay po kamo kay bakuna kontra sa rabies, nakalmot o nakagat ng aso o pusa, pumunta kayo sa Ravac. Diba? Ngani na i-detalye mo, Tabi, dyan digdi so kanjen. So interview ta kay Padre, i-detalye mo digdi sa monitor. Tabi, Ma'am Tet, indulit pa gaya sira hindi pag-uliton. Salamaton, Tabi, Ma'am Tet, dyan sa Ravac, Tabi, additional na 500 pesos. Yan, ha? Kaya bali may 2,700 si Mrs. Tawan to kay board member Milabal. Padyan na po, BM, si Kwan. So, kita bang, buda, Tabi, so, sa tuya, Tabi na Kwan, sa tuya, Tabi na, buda, so, hali kay Madam Milindawin na 1,000 pesos, ha? Thank you, Tabi. Rabax, kay, para sa mga bakuna kontra rabies, sa tawo ini, Tabi, buda sa, kay Madam Milindawi at sa CMD, buda kay Kwan, kay BM Milabal. Hello? Hello? Good morning, DP. Good morning, boss. Magayunong baga. Makaugbangon bagang ang mga listeners na nakakatabang tako digdi, bossing. Bako, ako man sa nako digdi, facilitator man lang ako. Ang dapat pasalamatan, sunagtabang, tako, wala man kita, I am nothing kung wala ang mga paratabang ta. Tama? Po? Tama ba? Pero, bilibo na ko sa inyo na ang style mo magayon. Hindi pa pwede pag-umaw. Opo. Napapaugma mo ang mga tabang may problema. Yeah, oho. Tabang sa inyo. Buda, mapot ng gadget sa inyo. Oo. Kaya ako politiko. Ano? Kaya ako naaraman na politiko na nagtatao sa mga arog sa paano kaya? Gano'n na yung nagdadagog sa kuya gayud sa iba? Pwedeng, di ko aram, nagtarabang naman gayud sa iba. Di ba? Ano man kan diferensya kung tawan nga ram din da. Basta nakatabang. Opo. Okay. Salamat, Tabi. Salamat, bossing. Yan. Yo, Tabi. Pagabot ko dyan sa baba, bukod ko utong suduang beses, may
May babae dyan sa baba. Sabi, sir, yan po si Jasmine. Hindi ako nagulit na. Baka anong oras nagali si Jasmine? 7:30 pa de. Pakanyos, nagali na eh. Natangan niya ko po. Gusto ko man sa nangya mailing. Nga ko, maghiling ka po sa Facebook. Kaya na, di po gusto ko nga mailing personal. Ako nga ka, bubo kong mailing. Nailing ta ka na nga, sir, sa Ayala. Oh, naguli na po. Nasa harong na ito, ganyan. Baka, di ko aram unahin na. Basta naghali na po kasi bago pang 7:30. Ay, alat mo na. Uy, may additional na 1K si Kuno, si Kuya Nongs. Migo, ay salamaton, namati ko pala nga. Alat ko na. Sige, apunan ko may kiri ba kaya siyang konsyal sa barangay? Kuya Nongs, pabalik ko po ligdi, paano mo inipadara, paano ang gibon tatabi, Kuya Nongs? Anong gibon ta kayan? Ay, ugmahon ito, madali lang, apunan ko si Nongs, madali lang ha. Ugmahon ito, tabi, i-chat ko si Kwan, pabalik kong kuligdi. Alam ko na, tapudan ko si Kuya Nongs, kung paano, Migo, paano ko makuha ito, tabi? Ha? Up the air. Paano ko ito makuha? Saan ko ka anon? Ipakuha? Man sa iningso sa may saod? Sige. Ipapit ko kay Boy o kay Angel sa mobile. Pareng ganyan. Hanapon si Juliet. So pinakamagayon duman? Sa maputi duman baga diba? May maputi. Hinda. Magkagaga naman yung mahal na Diyos. Baka maputi ito, Migo. Maputi sa mong din. The best ka man talaga. O, ipapit ko kay Angel ngunyan. Ipabalik ko digdi si Sukay Ribo. Si Kagawan, may contact ako naman eh. Okay? Sige, salamaton boss. Salamaton. Si amigo ta, si Nongs, kang Nongs Meat Shop. Angel! Angel! Yes, VP. Nadagog mo ito? May longganisa kami. Joke lang, paduman na po, VP. Jel. Sabi po yan ni VP ni Sir Nong. Ano? Sabi po yan ni VP. Ano? May longganisa. Uy, masiramon ang longganisa ni Nong tabi bago sa karaw. Sabi ko na ba? Iba siyang longganisa na suotong gusto na papatos lang ki manipis na gari. Basta, masiramon. Gustong kanaki ko ito. Paduman na po, VP. Matik ito si Nong. Sige nga niya tabi. Harapon mo si Juliet. Sana Hanapon mo si Juliet iyo. Apo, VP. Okay. Mogmao daw kung sinabi na. Ang apon kay ito, Angel, is skinless. Skinless longganisa. Okay. Masiramon sa sinanlag pagkaaga, buda sumaluto baga napughay sana. Masiramon nun, skinless longganisa. Okay? Sige. Matik sinong taon, lingon mo. Apo si Juliet, kan si Juliet. Sige, Angel, bala ka na. Joke lang tabi, amigo. Karaw lang. Alright. Pero salamatan tabi sa nagtabang, kaya may 3,200 ay, ugmahon ito si Kwan. Pabalik kong si Kwan Nigdi. Si Ani. Di mo nga ako pagnaranan tabi. Yun na, pabalik kong Nigdi. Tayo pakwata. So, 1,000 pesos. Okay? Sige. Okay na kita. Nasend na po sa GCash. Okay, good. Thank you, tabi, ma'am. Madam Tet, dyan sa Ravax. Salamaton po, Mabuhay ang mga taga-Ravax. Yan, tabi, si Ma'am Tet. Yan. Buda sa mga listeners to tabi. Dyan, thank you. Para po sa ngay po din bakuna kontra tabi sa rabies, nakamrot ka man in ikos o ayam, nakagat ka man in ikos o ayam, Ravax ang kaipuhan. Yan. Yan po. Pero kung nakagat ka kitawo, alam mo nga, nakagat kang tawo, gano'n kayo po, kan tetanus toxoid man sa nagayon. Tetanus toxoid. Yan, pag nakagat ka kitawo. Pero ang tawo, dahil mang kirabis, actually. Para mang kirabis ang tawo. Kung sa tawo, nakagat, ki ayam na may rabis, ikos na may rabis, pagkakarabis ang tawo, pwede siyang makaulakit sa iba. Yan, okay? Migo, may skinless premium po na kasabay, tawan mo na lang mga tropa ta. Saka maga. Sinabi na?
Sinabi na, bako tumbok. Thank you, tabi, amigo. Angel. Po. Naseryoso ba ka sa karaw mo? Tuyo. Sabi pinakilo. Tuyo, mumampa. Bye, na. May instruction na ito sinong siyo, okay? Para na sa tropa, ha? Okay? Sige. Thank you. Alas 8:25 ang oras sa Pilipinas. Di na kita sa Rosary. After ka itong natabangan ta, mga tugang, di kita sa sarong magayon na aktibidad. Tabi na mangyari dyan sa Pacific Mall. Hello? Yap, morning. Hindi man magandang tao. Ha? Ano, amigo? Ano? Grabe ng tao. Kung sa tao kinagat ki ayam na may rabies, magkakarabis siya. Kaya pwede kang maulakitan kan tao. Para nakilas man sa nabagang tao pag nagkakagat. Dods, pade, pumundo katabat ang nasa linyang ngunyan, si Father na Vladimir Itchalas, Latoson, takadapada nasa linyang masunod, pumurapundo ka niya. Nakilas na ano? Ha? Kudot ito pare. Kudot. Ayun na sa imo. Sarawayon ini na. Pataon ni si Father Vlad. Ano itabi? Garlic. May premium garlic man migo. Okay. Pagbasa. Alright. Nasa linya po si Father Vladimir Itchalas, Salt. Yan. Bibidong ko ini si Father Vlad. Yan ni kay Father Momoy. Diyan sa Laudato Si. Ni Father Momoy sa Lidong. Ika po siyang book launching, mga tugang. Siya nan mag-explikar kan title, mamaya. Sa aga po yan na October 4, alas 3 po din hapon, dyan po sa Pacific Mall. Yan, ha? Good morning, Tabi Father Vlad. Welcome po sa tuyang programa. Good morning, Henry. Salamat, Tabi, sa pag-invite sa kuya. Opo. Salamat kay Ma'am Brenda. Nag-promise sa kuya na i-advertise ko sa kuyang libro digdi. Henry, salamat kay ni Tabi. Yes, welcome po, Padre. Ako, ikapermita ka pong nahiling na nagmimisa, dyan kay Father Momoy Boda. Nagigist ka ba sa ibang programa digdi? Kaya ako, first time takang makahuron. Pero sa iling ko nga ako, marayon nining padi na ini, na kansa iyang kung paano siya magtaram. Sige, Padre, ano po ining detalye kang libro na ila-launch mo, Tabi, sa agang alas 3 hapon? Go ahead po, Padre. Pakidetalye po. Iya po. Sa Henry, sa mga nahihiling kita ko niya na live video. Opo. Ini po ang libro ko. Ang title po kayo ni Scrolls of Grace, You Are Loved. Okay. So, sinurat ko po ini habang yaon ako sa CBCP sa Manila. Ay, wow. Sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Mm-hmm. As in sa mga nagdadangog po, alam mo yun do, ang igo kitang piga-apod na culture of scrolling. Yan bagang pagkaputang cellphone ta, sige sa nang-scroll ta baga. Scroll, makaskas, culture of scrolling. Sige scroll ta sa cellphone. Tapos, dahil sa kulturang ini, di iton ang minalog sa isip ta. Mga madali ang kita kaya baga very popular ang TikTok kasi less than 1 minute mabago ka na, ma-scroll ka na. Yes. So, ang naisipan ko, Henry, na counteract kang culture of scrolling na magbalik kita sa scroll. Ang scroll kasi po, dahil kita ba ko iniuso sa Pilipinas, ito bagang so, mga parchment po iyan, either leather or paper or ibang mga pigsusuratan, kan Old Testament sa kan New Testament, naka-scroll iyan. Yeah, correct. Tapos, so, buot ko, Henry, na ang mga tugang ta magbalik sa pagbasa kan Biblia. Kaya igo po ining tulong sa pagbukas nindo po kang libro na 365 kari po ini kaibahan ta sa journey every day. Wow. So pagbukas nindo po igo ki kada scroll igo ki Bible passage na babasahon. Tapos may reflection, arag po kayo ni filing ko. Yan. So, may reflection, tapos may paper, may prayer. So, aram mo, Henry, ang buot ko na makuha kan sa tuyang mga mabarasa kayo ni, na magpundo kita
Tama. magpundo kita at least lamang 3 minutes a day. Wow. Busy kitang maray. Iyo. Wala na kitang panahon para magpundo. Yeah. Kaya ang sabi ko digdi to set and reset every day po. Kaya yan po yun nagsurat ako kay ning Opo. You Are Loved para magpundo kita araw-aldaw 3 minutes a day and be able to experience being loved again by Jesus. Wow. Ayan po. Oo. Ayan pala. Kaya pala, Scrolls of Grace, you are loved. Iyan. Loved. Opo. Ganun naman ko padre sa kanta ni Jose Marichan, let us stop and talk a while. Let us stop and talk a while. Ano ito na? Sabi kang tanda. Sabi mo kay Kasubago na kay Puanta mo na magpundo, magbasa, ilingon ko ng mga yaon sa laog ka na pwede tabi padre na makameditate kita adi pwede tang makapagnilay-nilay kung ano po itong binasa tabi. Tama, Father Vlad? Iyo po, Henry, that is my objective in writing this book. Kasi talagang igwa kita kay mga mental issues ta eh. Yeah, so yeah. ako mismo as a religious priest, as a missionary priest, nagkukuntok ang kinaban ko for 1 hour every day. Totoo. Medyo difficile yan na ipagibo sa mga tugang tata. Siyempre, decision kita. Pero at least siguro, Henry, mga 3 minutes lang a day. 3 minutes to set and reset and have like a rendezvous with Jesus. Magayon yan. Arog sa mo, kita baga padre mga busy kita oral daw kung ano nagka-encounter ng mga concerns. Ako sa trabaho ko, gari minapundo sa na ako ang sa kuyang kinaba na mag-ikot. Pag ako nag-attender kimisa, muna pag iya bagang makaturog na ako na mapangadji before na magkaturog. Pero arog lang kaya. Pero with that, sa pagbasa kan, mas talong mapapararo mo pagtubod niya to. As in, ang pagpaparin niya to, padre sa mahal na Diyos. Yan na libro mong yan. Henry. Henry, if you are looking at the screen, at my back, this one, this one, iyan so inot kong libro na launch digdi sa Legazpi, Kids Tales of the Unexpected. Medyo naka-frame siya, kaya iyo po, nailing ko. Okay. So, exactly 5 years, kay to October 4, 2020, during the pandemic, kang nag-launch ako digdi sa Legazpi. Ngunyan po, after 5 years, another book. Hindi naman na Scrolls of Grace. Yeah. Sa pampera na po, padre na libro ini, nilo-launch mo ngunyan. So, Pangduwa ini? Kasi sinurat mong libro? This is my 6th book po. 6th book? Pang-anom pong libro. Wow. Opo. Pang-anom. I-throwback mo daw tabi kami pa sa journey mo kung anong mga libro po itong inot mo nang na-published mo doon ay surat. Iyo. So, Henry, ini sa mga libro ko, enot, itong Empty Fool na, kasi Henry, sa mga nakamit sa kuya, I am a professional photographer. Tapos, I'm also a poet na pig-combine ko ang photography and poetry. Kaya nagkaiwaki art na pigapod poetography. So, nag-ibo akong libro kayan, ang title po, Empty Fool. Empty Fool. Number 2 po, because I'm also a theologian, nagsurat ako kilibro manungod sa Holy Spirit. Ang title naman Paraclete. Paraclete po, Paraclete. Okay. Ang Paraclete kasi, Henry, ano yan the Holy Spirit as a person. So yan pa, panduwa. Pantulo, I wrote a book together with Dr. Owen Del Castillo. Itong Bistado ko yan, sir. Bistado ko si Sir Owen. Owen, nagsurat akong kaming libro. Pantulo po ito. So, pang-apat, itong Gives Tales of the Unexpected. Hindi po. Yan sa likod mo. Ganyan. Oo. Tapos panlima, ining Scrolls of Grace. Wow. Oo. Okay. Gusto ko lang tabi pa din tabang kidon ini. Lalo na sa mga Katoliko Catholic, kitang mga Katoliko sa Katolikong pagtubod. Ano po ang pinakagari dakulaon na tabang kang libro na yan, oras po na na-encounter yan kan sa tuyang mga readers? So Henry, as in sa mga tugang niya to, ang objective ko kayo is to go for all of us to go back in reading the Bible or the scriptures. Kasi sabi ni St. Jerome na pag-celebrate so
so feast day na kang September 30, sabi niya, Opo. ignorance of the Bible Bible. is ignorance of Christ. Yes. Oo. Yes, So that is my first objective, to go back to the Bible Oo. and encounter Jesus there every day po talaga. Oo. Tapos number 2, ayan to set aside a time for us to be with Jesus. Parang rendezvous tabaga. Parang Yeah, date. yeah. 3 minutes man lang ang aldaw. Iyo paga. To set and reset our mind. Wherever we are before going to bed or nasa office, pwede pong darawan ang libro sa office o habang nagbabiyahe po na 3 minutes po. Na kaiba si Jesus, tangani na ma-recharge kita. Opo. Alam mo Henry, kita ba gagabos kita almost nagagamit ng cellphone, di ba? Yeah. Maski mahalon ang cellphone ta, iPhone or Samsung na pinakamahal, warang halaga iyan kung di naka-charge. Oh, correct. Diba? Dapat may battery yan. So, kung low bat na, di mag-gamit yan. Oo. Kaya, ang 3 minutes na yun gari sarong objective is to recharge ourselves to the source. Pag sinabi tang source, capital S, Opo. na warang iba kundi ang Diyos. Opo. Mag-recharge kita everyday talaga, like our cellphones. Opo. Padre, turuan mo daw kami kung paano pagbasa kang book mo na yan, libro mo yan. Kita tayong bagagar, mga scroll sabi mo, ikaw ki mga tao na mahilig na pagbuklit, maski anong pages, iyon na ito sa bibasa niya. Kaya po na magpuon sa puon hanggang matapos, o ano po ang magayon na proseso para magkaigwang hararom na discernment kan sa imong libro tabi para sa mga readers ta. So Henry, actually, igwang 12 scrolls Iyan. na pertaining to 12 months of the year. Wow. Pero inside every scroll are 30 to 31 scrolls to be prayed or to be read every day. So how do we make use of the book? Yeah. Pwede mo na magpuon sa pinakainot na page para scroll number 1 Yan. or pwede itong any time na mabuklat ka na libaw nasa page 211 ako. Like mo niya, and binuklat ko ang page 211. Sige daw. Basahon ko. Ano nakasurat, Padre? Scroll 197. Ang passage is from 1 Thessalonians 5:18. Give thanks to God at every moment. Ulitin ko. Opo. Give thanks to God at every moment. Very very short. Iya, Very ano? short. Muya, Tapos di ba? ang reflection, 1 sentence lang. Wow. Peace comes with gratitude. Ay, magayon. Peace comes with gratitude. So mauntok, kidikit, mauntok, kidikit. And then your rendezvous or your date with Jesus with a prayer. Yeah. Like, Lord, please create a grateful heart in me so that I may see everything as your blessing. Teach me to give thanks in good times and in bad and find peace. Amen. Wow. So, yan Henry, tulos siyang Nanggirap ako, nuggets Padre, na treasures every day. Nanggirap ako kang binasa mo, Kwan. Libro. Nanggirap ako kang binasa mo. Gari, Kwan, in a short moment, sabi mo nga 3 minutes lang, pwede kang magpundo, pwede kang magbasa para makuha mo ang gusto sabihin ka. Ano? Kumpleto pala. Iyo po. Kompleto. Very good. Okay. Henry, discourage ko na magbasahon ang libro na gari novel. Bako po, na pagkatapos mo kang day 1, page 2 ka na, page 3, bako po. Bako araw kaya. It's not like that. Oo. It should be like 1 scroll per day. Iya. 1 scroll po per day. Kompleto. 1 scroll per day. Okay. Okay lang, Padre. Manggurano pang libro mo, tabi nga. No, dyan, mamayang mo ng hapon i-announce, tabi. It's up to you. It's up to you po. Ngon yan na Henry. Actually, Henry, before the Sige. Manggurano po yan. Igo pa kita kimag. Ay, wow. Yan. Mm-hmm. So, you are loved by Jesus. Jesus. Diba? Magayunon ang magmo, Padre. Gari masiramon. Gari, Henry, magayon na, habang nagpangaji ka, pwede ka magkape baga o mag-juice. Garo ang kape dyan, Padre. Garo ang laukan na kape. Garo benditadong kape, ano? Benditadong kape. At least, para sa Kuya Henry, subtle evangelization Wow. So kapot-kapot mo you are being reminded na you are loved by Jesus. Yes. Okay. And then, igo po kita mga merchandise po
Sige po. Ikaw kita ki May shirt? t-shirt May t-shirt? na sa Ulugon, white lang po. So ang cost ang price kay ni Henry, Apa. ang libro is 495. 495. 495. Okay. Tapos ang mag po 150. Tapos ang t-shirt po 350. Yan. Okay. Henry, gusto ko lang i-share ang kaugman ko ngayon na agad. Iyo baga. Kasi kan share ko ining one of my friends si Attorney Lisa Castillo. Nagbakal siya 50. Ay, wow. 50 Wow. mugs. Wow, oho. Ganyan na aga lang. Pwede pang tapos si classmate ko naman si Nilda Armero, nag-order naman siya kay 30 mugs. mug. Kasi magayon lang talaga, Henry, para tuon siya 150 lang, and you can give this as a gift to remind your friend that they are loved by Jesus. Yung manangga. Yan po. Oo, it's a good gift talaga para sa mga gusto mong Magayon, Padre, tama dyan nato sa imo. Mabisita ko dyan, taod dyan na hapon. Okay. Manggura tabi, so libro is 495. So books. Di ba? Iyo po, Henry. Okay. 495. Okay. Oo. After Padre kang... Tapos ang mug, 150. 150. So shirt, 350. Oo. 350 po ang t-shirt. By the way, Henry, saka sa mga naghihinanyog, pag nagbakal po kamo ki t-shirt sa mug, ang profit po kayan will go to the Camino Cancer Advocacy. So, it will help the cancer patients na nag-aagad napigatarabangan ta po digi sa Albay. Ayun. Magayon ang katuyahan mo, Padre, So, pag nabakal kang t-shirt and mug, pasisiring duman sa mga cancer patients ta sa probinsya Canalbay, napigtatabangan po nindo. Very good. Opo. Okay. Actually, baka magapot nga dahil nakatabang ang pagbagilibro. Kasi Henry, ang nag-publish po kay ni Claricians. So, baka man ako nag-publish, ako lang po ang author. Claricians pala. Ang nakukuha ko lang po digdi na royalty ko is only like 37 pesos per book. Kaya, dipisilon sa kuya magka-okay complimentary copy. Mahal. Iya man ang ganda mahalon po siya. Nasabutan ta po yan. Padre, after na i-launch po yan. Kaya maaratin po. Go ahead. Sige, Henry. Sige, after pong i-launch yan. Sa mga maduman po sa book launch, pag nagbakal po kamo kan merchandise, you're helping the Camino Cancer patients po kasi nagtatabang kita sa mga cancer patients. Pero barato lang po ako digdi yung royalty ko para 37 pesos. Padre, makabakal ki burger. Makabakal ki burger ang kada sa pangani ko lang libre ang pang burger. Okay. After po na ma-launch mo ang Padre, saan po available ang libro? Yan na book na. Saan po available pwedeng sundan kan mga listeners and viewers na? Henry, igo kita ki mga outlet digdi dyan sa sa Kampang kan Albay Elementary School. Igo kita dyan ki sarong shop na owned by Tin de Chavez. So igo dyan ki store po. Igo kitang store po dyan na ma-available ang merchandise. Okay. Sabi kan texter pwede po magbakal sa di ko aram. Available dapat yan sa Vita Catholica? Di ko aram kung ano po ini. Day po aram mo, Henry, day ko pwede dyan sa siyempre, so kung itaota sa Vita Catholica, maagad man siya siyempre profit. Dahil nakitang makukuha. Unless i-jack up ta ang price na 495 plus makakuha siguro 100 o 150 ang Vita Catholica. Mahalang kauna ang libro, Henry. So it's not advisable. Okay. So may nagtitrack siya kung saan available yan, gidakulan magnagapot. Basta ulitin ko, Padre, yan na hapon, pwede ka mong magdumana, magbakal na available yan. Mamayang hapon, alas 3, tabo, Padre. Then after sa aga, Henry. Sa aga, sorry. Sa agang Saturday, alas 3 din hapon. Diyan po sa Pacific Mall, Legazpi. So after kan, available na po siya doon sa pakiulit tabi, Padre, kang i-address. Available na siya sa Hampangan Di ko na matandaan sungaran kang siya, pero
magduman po kamo sa ano ko, you can go to my Facebook page. Sa duman ko po i-announce kung saan pwede ina-shop dyan sa Bagong Bayan. Opo. Sa Washington Drive. Washington Drive, ano? Pwede man pa I mean sa Washington Drive po. Yes, Washington. Pasundan ta lang kay Jenny. Takon sa inyo yan, buda ko detalye ka. Ipapost may manigil sa muyang online para po ma-inform sa publiko kung saan available po sa imong libro, Padre. Ano? Si Jenny, yan. Yes, thank you. Maray yan. Kaya forward ko na lang kay Jenny. Yeah, opo. Tapos sa aga, may teaman kaming maduman. May po si Jenny maduman sa buda so pagiriba mi para po i-cover yan sa imong aktibidad tabi Father Vlad. Ha? Good luck po sa imo. Wow. Oh, good luck sa salamat imo. kay Ma'am Brenda kasi kay Sir Nonoy. Nakapira ng apod sa ko si Ma'am Brenda tabi. Pigir-remind ako ang activity mo para sa aga. Okay. Padre, imbitasyon garamay po sa publiko. Go ahead po. So mga tugang, bot ko po kamong imbitaran sa aga na alas 3 ang hapon, feast po sa aga ni Saint Francis of Assisi na padyo po, as in sabayan ta po ining Scrolls of Grace na You Are Loved. Magayon na i-remind po ang lambang sa Rosatoya na love kita ni Jesus. Okay? So, igo po kitang libro na 495. Igo po kitang mug na yan po. Reminder na love kita. Yan, ni Jesus. Yan. Tapos, of course, ang t-shirt po, yan, 350. So, kada pagbakal po nindo kan mga merchandise, you are supporting our Camino Cancer Advocacy. So, maduman po ang kwarta sa mga cancer patients na po. So, Henry, salamat to ng tabi kay Jenny, kay Ma'am Brenda, kay Sir Nonoy, lalo sa aga, i-cover kan DCGB ang book launch na po. Salamat, Padre. Good luck po. Good luck, maray. Salamat to na maray. Ingat po. Mga tugang, Father Vladimir Chalas po, is OLT o SALT. Yan po sa tuyang kahuron mga tugang may kinaraman sa book launching. Tabi sa aga iyan, Sabado, October 4, 3 p.m. Pacific Molegaspi. Bisita po kamo duman. Ang saya pong libro is Scrolls of Grace. Yan. You Are Loved. Magayunon. Naman mga, ako kada primero kong nadagong ang word na scroll sa 10 Commandments. Pelikula ba kayo kang panahon? Tapos nailing nga sa mga ko. Ito yung baga sa pigbubuk ka baga nakasurat sa kung ano-ano nga leader, sa kung ano susuratan kang panahon, mga scrolls yan tabi. Kaya iyan sumagayon na titulo na na-conceptualize tabi ni Father Vlad. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Balik kita sa programa. Okay na. Ay, tapos na ako ulit ang live ko, ano? Okay na ba yung live ko, yung Liver Aid ko, ha? Sige daw, aramon ta mga tugang ang dagdag na report. Hali dyan sa luwang. Baretang bareta. Sana po. Baretang bareta. Alright, Joshua, good morning. Naputol na si Joshua? Okay, sige, 12 minutes before 9 in the morning, magbabalik po kami. Makalipas lang kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Porsche Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best.
Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on October 3, Friday, 9 a.m. to 2 p.m. CMD office at 2nd floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon, taas ng Soreco office. October 4, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD office, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory result kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang na-save sa operasyon. Ugaliing makinig sa programang CMD Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 at kapag linggo, 7 a.m. to 8 a.m. dito sa 729 kHz, DZGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Aha! Thank you, ate girl! kung maka-ate ka ngayon, gari mataong ka sa kuya. Thank you, ate girl! Tabi, nasa linya si Joshua Bino. Aram mo tapon, baretang bareta. Kanya na aga. DCGB, Baretang Bareta. Joshua, good morning, Joshua. Yes, dito bako magayon. Maray man ang boses niya, Joshua? Maray man ang boses? Okay man. Gari malain ang tirada mo Okay man. Anong okay man? Antig okay. Saka na pagpista na. Saka na pagpista na. Pagpista na? Oo. Pagkapista na, ikaw magtaramkaan. Pagkapista ka na tumarap. Delikado ba ka? Bawian kang maluto. Bagay. Okay, sige, go. Yes. Bako magayon ang morning dito na may nagpapatabang sa tuya. May nawawara digdi sa Daraga Albay. Na? Disiplina kan mga residentes. Salbatana ka lang, susunta ka dyan. Mapaggalon paghanapon yan. Ata na. Okay. Disiplina na dito, Henry. Ang saro sa nahiling na problema, kunata paurotro ang nangaraya kaya na mga basura sa kanal tabi dito, Henry. Ano Digdi sa may Regidor Street, parte kan barangay market site sa munisipyo kan Daraga Albay. Mata mo mo na kung niya naagat. Natabangan tao to nangangaipo kan mga listener. Namundo naman ako kang bareta mong Pag may bad news, may good news. Okay. No. Sa pagbisita niya, tungo niya na pagkaaga naman dito, Henry, sa lugar, sa sakto nag-oran ka Subago, parado na naman ang luho kan kanaltang kanal na kaiyan dito, Henry. Pagkabot mo ligi sa may Regidor Street, mapairarom iyan sa Tinampo, kaya ang duman so drainage na makonektar, pasisiring na sa mas dakulang kanalo kaya salog. Napabara ang luho na yan, pairarom duman sa Tinampo, dahil sa terming natatambakan dyan dito, Henry, yung plastic na mga basura. Riparong day taram kung titoyo o natataon lang na nakasipon dyan ang basura. Ang basura mo yan dito yung pagkaga, mahiling ta. So mga basura, nagkaparatos-patos na.
idarakulang plastic ang tigaanod dyan depende sa kanal na yan. Sabayan ta kan mga darakulang plastic bottle ng soft drink, Tapos, mga sachet ng chicheria, then sachet ng mga pinagaramit pa dito Henry sa harong. Halos sa Sorosimana, yun ang problema kan mga residentes, pati dyan sa lugar na yan, paradahan ki tricycle, budak may mga taraning pang mga tindahan ng mga pagkaon. Tama problema tadi depende. Kasi siyempre, basura bagay yan. Pwede permiman nagkukondosir ng declogging operation and municipal engineering office. Narorogado lamang depende kakadeclogging. Pwede balik-balik ang problema. Sa dipisil ng paghanapon ang haloy ng nawawara sa disiplina na nagkapit ang residentes dyan sa naunanditan niya tong lugar. Okay. Pangyari. So, yan tadi dito Henry. Nawara pala. Sus, may kumino agayod. Baka may kino, baka naglayas na. Baka may kumino. Di pakiulit na lang tabi. Pakibalik na lang, ha? Pakibalik tabi. Please. Please po, pakibalik. Baka may huminakbot, naitapok sa kanal. Iulit po, iyo. Okay? Kunda around tadi sa gibit. Ako ang mahatod digde. I-turn over sa tot. Ay, balik ta dyan. Okay? Sige. Ayan, Tito Henry, ang dagdag na istorya, halitig di sa luwas, Joshua Bino. Salamat Joshua sa report. Jimmy, alas 9 na tabi, dumang ka na lang kay Pio Fernandez. 9 o'clock na. Mga tugang, salamat kan sa nung pagantabay. Digdi po sa tuyang programa. Goodbye. Day pong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Mabuhay. Thank you. I love you all. Just let your love flow. Realize true comfort and